Good morning guys! Good morning everyone! Good morning sa tanan, sa lahat. Kagigising ko lang. Grabing pagod kasi kahapon pinick up namin itong truck sa dealer. So okay na, may aircon na kami. Okay na siya. And then how much this cost to replace air condition? 35. Yeah. $3,500 air condition. I'm glad he is a company driver, so it is the company shoulder everything, all the expenses. So that's it. So I'm glad. So now we are getting ready. We have load for tomorrow to pick up, and then so we're getting ready. Yesterday we put all our stuff here. We keep everything, and then we still have some stuff to bring here. We have to get today. And then now kailangan ko nang mag-breakfast. Before that, tapusin ko muna ito ha. Nakapunta ako ng kahapon ng Filipino store. Mayroon akong nabili na. Basta ipakita ko mamaya sa inyo. So muna tayo guys, magligpit ng bed kasi dito kami natutulog kagabi dahil napagod at saka na ako na naayos ko na ito. Sabi ko sa sahur dito kami matulog. Tapos marami, ang dami ko pang gagawin mamaya. Grocery din kami yesterday. Okay? Ang kagabi pala, mga 12 o'clock na. 12 o'clock ng gabi na kami natatapos. As in, sobra. Tatay ni Steve naghintay sa amin. Tapos tinawagan namin na, wag na, matulog na kayo. Hindi kami pupunta doon. Hindi kami pupunta, so tinawagan amin yun. Ay, nako. Sa tapos na. Kasi guys, nakapang grocery kami kahapon. So, mayroon kami mga na bibili na yesterday water. And then, dinala ko na rin yung big rice cooker ko. So, tingnan nyo ha. Ito yung malaki kong rice cooker. Yun, nakapang grocery na kami. Nilagay ko siya sa box. Mayroon akong pansit canton dito. May mga baon ako guys sa baon dito. Mayroon akong pancit canton. Then yan, mga cereal namin na hindi pa yan open. Ito na mga cereal ko yan. Ni Steve din. May tubig na ako. Ito isang box ko naman. May isa lang dinala ko na grits ngayon. Tapos itong mga pang snacks ko. Naka-organize na din yan. Lahat. Ito yung mga spaghetti namin. Yan. Mga hindi ko na lahat. Of course, may ziplock ako. So, yan, mga cracker namin. Andito naman yung mga canned goods. Water. Nandiyan ang 4 ko. And then yesterday, pumili kami ng maliliit na potato. Of course, mayroon akong sweet potato din. Wash na yan siya. So, no need na hugasan ulit. Yan ang ginagawa. Mahirap na magastos sa water. Then, mayroon akong ito. Kasi magluto-luto. Getting ready na talaga. And then, dinala ko na naman yung Nutribullet ko kasi mag-shake na naman. So, yun lang guys muna ngayon. Ay, rice cooker pala kay ako So guys, ito pala yung nabili ko kahapon sa Filipino store. Ito. Ubi siya, sweet violet ground cake. Suman na ubi. Subukan ko siya, suman na ubi. So, system ko na siya. So
ito na guys, ilagay ko na siya. Meron akong 4, so iano natin. Iayos natin siya. Okay, yan. Ika-close. Dala ko ng malaki-laking sugar. Palang nangyayari dito sa US about ice cream, kasi sabi niya bili kami ng ice cream today, tapos sabi niya yung babae ginawa niya na sa Texas gilik niya yung ice cream and then put back, parang prank lang siya. Then alam mo ba na mapupunta siya sa jail, makukulong siya. What is that, honey? What kind of, she's going probation? She will be in probation, the girl. No. If she gets Because she's 20 years and she gets it, she'll be in juvenile for the first year because she's 17. Yeah. After when she hits 18, then she'll go to regular jail to finish out the sentence. That's why, guys, if you don't ever do any dumb stuff here or dumb thing in US, because they are so strict, especially about that leaking food. And then it is part, maybe he will get also a fine from that, being all the, because the ice cream company remove all their stuff, all their ice cream, because they don't want any contamination. So don't ever do any dumb stuff. That's why ang asawa ko nagsabi talaga, you cannot open the display. Kasi it's like, di ba sa Pilipinas, ang daming mga open. It's so like tampering. So you cannot open the display here in US. It's not like in the Philippines. Yeah, you can open and lock. Check natin, guys. Okay na ba? Oh, mainit na. Oh, that's hot. Yeah, I know. So it is fine na. Turn the front air. Kain tayo. Good. So, tanggalin na natin itong natin, guys, ha. Oh, hot. Sabi ng asawa ko, hot daw. So, hot nga. Kahit hot, hala, padayon. Ala, purple talaga. Okay, so purple na suman. Super duper purple. Malagkag. Obe. Mabuti na lang may mga Filipino store na mabilhan. Wala pa ay nako. Pero pwede naman gumawa nito, pero ang ng trabaho, kung ano pa, hassle kaayo. So this is my last suman. Goodbye suman. Ay, excuse me, nagbo-burp ako. tumatagal na sumasarap. Parang kulang pa eh. Parang gusto ko pang kumain ng mga 4. Yun lang guys. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. And pasensya na kung matagal ako hindi nakabalik. Yung day off namin kasi na busy ako sa kalinis ng bahay, kaluluto. Tapos nagluto ako guys ng madaming iniwan ko doon sa tatay ni Steve. Kasi nga hindi na kaya magluto. So I cook. What did I made for Dad, Steve? Chicken and then lumpia and then scallop potato. Ang dami guys ng ginawa ko.
tas puno na yung refrigerator niya. Hopefully, maybe that's good for maybe 2 weeks. Then later on, we have to order again for grocery and delivery for them. Yan na lang ginawa namin. Yan na lang ginawa namin, order, and then yan ang ginawa namin kung matagal kami hindi makauwi, like especially 4 weeks kami on the road. Ginawa namin, mag-order na lang kami online, like grocery delivery, ipahatid namin by next day. So by the time na gising na siya, nandiyan na ang grocery na ano na. So nag-take care pa rin siya ng kanyang tatay. So yun lang guys, maraming salamat sa lahat. Thank you. Pasensya na, matagal ako na hindi nakabalik. But for now, nabiyahe kami. Babalik ako, and then hindi man ako yung channel ko na to hindi maka-attend sa mga live stream. Gumawa ako ng isang channel, then kung makikita ko na live kayo, mag-sign in ako doon sa sarili ko channel para hindi ko magamit sa asawa ko, kasi minsan nanonood siya ng kanyang mga news doon sa kanyang channel. So yun lang muna, and bye for now. Thank you so much, and then thank you guys. Bye.